Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Camille. Tubong Marinduque pero kasalukuyang nag-aaral dito sa Maynila. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang hindi ko makakalimutang karanasan kamakailan. May mahalagang bagay ding na ituro sa akin ito. Kaya mo yan. Okay, take 2, action. Ang arte-arte sa may plema. Take 2. May mahalagang bagay ding na ituro sa akin ito na maaaring kapulutan ng aral ng mga kumikinang na tagapakinig ninyo. Nicole and Jegs, pamilyar po ba kayo sa mga badyaw na nanlilimos sa daan? Yung minsan po may bitbit pang maliit na bata. Mas madami po sila kapag magpapasko pero kahit hindi naman po kapaskuhan, meron pa ding mangilan-ngilan na nanlilimos sa daan. Aaminin ko na po, todo iwas po ako sa mga badyaw. Madami na po kasi ako naririnig na hindi magandang kwento tungkol sa kanila. Yung isang kaibigan ko po, hindi daw siya nakapagbigay ng limos. At nung nangyari yun, dinuroan daw siya ng badyaw. Yung isa naman pong kaibigan ko, ang kwento, may umakyat daw po na badyaw sa jeep na sinasakyan niya. Hindi daw po siya nakapagbigay dahil sakto lang ang pera niya. Bago daw po bumaba yung badyaw, tiningnan siya sa mata at parang nag-orasyon sa salita nila. Pakiramdam daw po niya para daw pong sinumpa siya. Marami pa pong kwentong tulad nito kaya ako po kahit tingin, hindi talaga ako tumitingin sa badyaw kapag nanlilimos. Nagbago po ang lahat ng kamakailan lang. Pasakay ako sa terminal ng jeep nang mapagtanto ko na buong 1,000 ang pera ko. Yung barya ko po para makabayad ng pamasahe kulang ng 4 na piso. Sinubukan ko pong magpapalit sa convenience store pero wala daw po silang barya. May exam po ako nung araw na yon kaya hindi ako pwedeng malate. Nung malapit na pong mapuno ang jeep, nakita ko po yung badyaw sa daan. Ang ingay po na nag-uumapaw niyang barya sa lata. Dala ng kagipitan, nilapitan ko po yung badyaw at humingi po ako ng 4 na piso. Pinaliwanag ko na kulang yung pamasahe ko. Natawa po yung badyaw, pero binigyan po agad ako ng 4 na piso. Nagpapasalamat po ako at dali-daling sumakay ng jeep bago mapuno. Hanggang ngayon, hindi ko pa din maisip kung ano ang sumapi sa akin at nagawa kong manlimos sa badyaw. Natutunan ko din po na hindi pala sapat na paniwalaan lang ang lahat ng mga naririnig. Natutunan ko din po na sa loob ng mahabang panahon, akala ko bad yung mga nanlilimos na badyaw. May good jaw din pala. Ay! Umaadlib! Good job. May mga badyaw at meron mga good jaw. I like it. Kaya lang nakapili na kami ng bagong DJ ng Lab eh. Oy, abangan! Natutunan ko rin po na yun nga, may mga good jaw din pala. Kaya naman po tuwing sumasakay ako ng jeep, hinahanap ko yung badyaw na hiningan ko ng 4 na piso. Kapag nakita ko siya ulit, bibigyan ko siya ng 100 at aayain kumain ng buy one take one na hamburger. Wow. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko.
ang inyong kumikinang na tagapakinig, Camille. Salamat, Camille, sa Thank you. good vibes mo na kwento. Ang ganda. Ang Oo. ganda ng ang ganda ng kwento mo. Oo, so hindi na badyaw, may good mag-good job. na. Oo, correct. Hindi naman lahat talaga ay masama. Mhm. Yung iba naman talaga, dala lang talaga ng pangangailangan. Ako babalik na naman Tama. ako dito, Jeg, sa ngayon kung sinasabi nilang, ako to ha, Aha. ngayon kung sinasabi nilang sindikato or Mhm. sinasabi nilang sinusuportahan mo yung sindikato, dapat turuan mo silang teach them, How teach to you how to fish. doggy. Fish pala ako. Mali ako ng animal. Teach them how to fish pala. Sorry, akala ko doggy. Teach them how to doggy. Teach them how to doggy. Sorry. May baliw. Ayun na nga. Oo. Yung sinasabi nila, teach them how to fish. Don't give them fish and Oo. teach them how to fish. Yung Oo. kumbaga parang, although tama naman yun, bigyan mo sila ng something na pang long term na pwede nilang pagkakitaan at wag mong ibigay na lang. Oo. Kaya lang wala naman akong mabigay na long term. Oo. So ang kaya ko ibigay ay short term, which is ito lang, kung ano yung hawak ko. Wala akong organisasyon, wala akong foundation, wala akong NGO. So, wala akong pang long term to teach them how to fish. Ang pwede kong ibigay ay yung actual. Kasi nga, ano pa man, para manlimos kasi sila, tas meron naman akong extra. Ibig sabihin, kailangan din naman talaga nila. Ako yun ako yun. Pero alam mo, totoo, tama naman yan sa'yo kasi biblical naman yan eh. Ang sinasabi kasi sa Bible na kung anong meron ka ngayon, wag mo nang i-withhold kung may nangangailangan na sa harap mo. Correct. Whether ano man ang intensyon nila, Yes. pero alam mo nangangailangan, wag mong i-withhold, ibigay mo. Maliban na lang kung utang. Tapos Oo. alam mo na yung mangutang na yan, talaga namang scammer ng taon, di ba? Oo. Iba yun. Oo. Pero yung alam mo talagang katulad yan, badyaw, na bit-bit yung baby, di ba? Oo. Una sa lahat, lalo na, Jigs, naging nanay talaga ako. Hindi, yung isipin ko nga na walang pasalubong yung anak ko, alam mo, pag nakikita kong tulog yung mga anak ko, nag-iimo ako talaga. Napaka-dramatic ko talagang babae. Pag nakikita ko sila natutulog, naiiyak ako. Tapos na-realize ko, wala namang kaming problema ha. I mean, nakikita ko lang silang natutulog. Naiiyak ako. Tapos ni-research ko pa nga yun, am I normal? Feeling sad or crying while watching kids sleep. 'Di ba? Tapos na-realize ko, ang dami palang ganon. So, ibig sabihin, when I became a mother, talagang mas matindi na yung pag-unawa ko dun sa mga mag-e-effort para makakain yung anak nila. Even to the point na kakalad ka rin nila. Yung mga ganon. So, hindi sa sinusuportahan natin ng totoo. bonggang-bonggang. Ibig lang nating sabihin, ano ba naman yung hindi mo naman ikahihirap yung yung 20 pesos na pwede nilang ibili ng Tama. pandesal. Yun lang naman yung sa atin, di ba? Kasi kung titingnan mo sa kanila, kung may choice na iba, ikaw ba manlilimos ka? Kaya nga. Kung meron naman choice talaga. Totoo. Pero ibig sabihin, wala na talagang ibang choice. Kundi, yun na yung sa tingin nila, yung fast na para Makakuha ng, yung ng pangkain. yung pangangailangan nila. Correct. Yun lang ang alam nila. True. Or di naman siguro kaya may mga iba na katulad nitong si Camille na natatakot nung una dahil sa mga naririnig. Kasi na-experience ko na rin kasi dati, not necessarily badyaw, hindi ko naman ma-differentiate actually na ang binigay ko ay tinapay, binalik sa akin. Kasi walang soft drinks. Paano ko didigay nito? Charot. Walang soft drinks, diba? Bukod doon, naranasan ko na rin na ibalik sa akin yung yung 5 piso. Parang nagalit, tapos minura pa kami. Naranasan ko rin naman talaga yung ganon. Yun yung mga dahilan na parang bakit yung mga iba, wag na lang tayo magbigay. Baka hamakin tayo, ibalik sa atin, o kaya murahin tayo. Hindi ko alam kung si Totoy ba to yun dati na nagkwentuhan kami na parang, di ba, binibigyan tayo dito ng gardenia. So nagbigay siya ng gardenia, para nung binigyan niya na wala pa tong palaman. Ayun ang tanong. Alam mo, meron po silang mga version na may palaman. Pero ang binigay ko sa'yo, yung tasty. Diba? Talaga? Ganun pa ng may palaman. ganun eh. Kaya siguro may mga iba na gets natin kung bakit iwas na lang kaysa mainis, mairita, mabad trip, or matakot. Kasi nga maduraan. Tama. Mamura. Kasi ako na-experience ko, nagbigay ko 5 piso. Magkasama kaming mag-asawa nun sa sasakyan eh. Tapos minura niya ako, tapos sinabi niya, mag-anuhan na lang kayo. Sabi niya, sabi nung bata.
Sabi ng bata sa akin. Pambihira. Gusto ko lang naman pong magbigay, di ba? Pero isa din sa mga nakita ko dito sa kwento ni Camille na kadalasan kasi sa ating mga tao, gine-generalize natin ang isang grupo. Nagko-conclude tayo. Oo, pag Correct, sinabing correct. badyaw, lahat ng badyaw, ganitong ugali. Which is, hindi. At na-experience, napatunayan mismo ni Camille na may mga gudyaw naman Correct. pala. Gusto ko nga yung sinabi mo may mga good job. And Oo. that's life in general po mga kabisyo ha. Wag po nating porke nakita natin na yung babae maiksi magpalda o yung grupo nila ng mga Oo. ng tropa nila maiksi yung mga Oo. palda, ang ano mo kagad may branding ka na kagad sa Yan, kanila. oo. Nako, mga ano yan. Damay-damay na correct, lahat. damay-damay na lahat. Pok-pok na lahat. Oo. Ganyan, di ba? Maiksi lang naman yung palda, di ba? Oo, ayan. Yung mga ganon na. So, wag tayo mag-generalize kasi Yes. hindi naman natin sila kilala talaga lahat. Oo, correct. Di ba? Parang ganon din sa mga, kunyari, minsan ka nang naloko ng isang lalaki. Kunyari, na nagkaroon ng third party, naloko ka, basta naloko. Wag mo nang i-generalize na lahat ng Lahat ng lalaki ay lalaki na, manloloko. tama. Hindi naman lahat ng mga lalaki ay manloloko. Yung iba mandarambong. Yung Oo, iba, yun. yung iba adik, ganon. Oo, hindi naman na agad na Oo. halimbawa, tinutukan ka ng isang kalbo, tuwing Ayan. nakakita ka ng kalbo, Correct. trauma ka na. Oo. Tingin mo, lahat ng kalbo, masamang tao na. Teka lang, alam mo dahil nakilala ka na ng mama ko, ganyan, Oo. tapos partner na kita, tsaka matagal ka na sa Love Radio. Oo. Hindi ko sure kung nagbago na yung tingin niya sa mga kalbo kasi yung nanay ko may ganun generalization Oo. na parang lahat ng kalbo talaga masamang tao. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon. Feeling ko hindi naman At saka hindi ko alam At hindi din lahat. hindi kasi talaga naman, totoo naman talaga dati nung mga bata tayo. Pag sinabi mo talagang kalbo, talagang masamang tao. Kasi yun yung naka-picture sa mga pelikula. Correct. Yung diba? mga masasamang tao, Oo, kalbo sila eh. Bembol Rocco. Correct. Totoo. Naku, kung kilala mo si Bembol Rocco, for sure, may gout ka na. Woo, frozen shoulder pa mo. Totoo naman din. Oo. At saka yung iniisip ng mama ko, para magpakalbo ka, ibig sabihin meron kang kakaibang parang ugali. Oo. Parang ipakalbo mo. Oo. Kasi hindi naman normal yung kalbo, parang ganun. Oo. So, yun yung mga katulad na ganyan, na generalization na porke kalbo Oo. or may tattoo, Yan, isa pa yan. masamang tao agad, Oo, 'di ba? oo. O kaya ano ba naman yan? Ay, Hindi- may tattoo, lumayo Oh, tayo correct, dyan. lumayo tayo. Ayan na. Member Adik agad, 'di ba? Membro ng yan, sindikato. Correct, Addict oo, yan. nanggigripo yan ng tagiliran, 'di ba? Agad-agad, Oo, hindi. inuhusgahan natin kaagad. Correct, Oo. 'di ba? So, ang maganda naman dito, ang isa pang maganda dito, minsan yung mga hindi mo ine-expect na mga tao, Mhm. yung pa yung mga taong tutulong sa'yo. Tama. 'Di ba? Yung mga taong you least expect Oo. na magki-care are actually the ones who have the heart. Oo. At yun yung pinakita nung good job, 'di ba? Tama, oo. Na natawa siya sa idea na hala, ako pa talaga yung hinihingan. Oo, ako nga namamalimos. Correct, Tapos diba? ikaw nga yung hihingi sa Totoo, akin. ako nga tong kulang, ikaw nga tong may 1,000, pero for some reason hindi nag-alinlangan. Tingin ko siguro first time din ng gudyaw na yon. Oo, na Diba, ma-experience na yung may ganon. malimos din sa kanya. Correct. Nalimos siya. Oo. Natawa siya eh. Totoo. Diba? Natawa siya and hopefully yung feeling niya it's not just yung natawa sa idea na yun. Kundi Oo. yung feeling niya siguro na yung masarap kasi yung pakiramdam pag alam mo yes. nakapag-share ka eh. Oo. Yung may tumawa o may na-resolve yung problema na Oo. dahil sa pag-share mo. Ganon. Tingin ko isa pa doon na bakit siya napangiti dahil siguro yung naramdaman niya yung maliit na power na ay may Oo, power pala ako correct. na Kaya ko pala to give. to give, 'di ba? Na Oo. makakatulong pala ako sa ganitong sitwasyon Correct. ko. Totoo. Diba? And that's for everyone, 'di ba? Minsan may feeling tayo na hindi ko naman kaya makatulong, hanggang dito lang ako eh. Oo. Akala mo lang, ito ngang good job Oo. Iilan lang yung barya naririnig pa natin. Oo. Pero nagawa niya pang tumulong. Yeah. O, 'di ba? So, ibig sabihin, all the more na ikaw, meron kang kapasidad. Yan. Kaya mo yan. Correct. Kaya mo yung pagtulong na yan, yung pag-share na yan. Mhm. At napakaraming magandang reward yung taong nag-share. At isa na Yes. doon, yung masarap yung feeling. Oo. Magaan yung pakiramdam na Iba eh. Kahit sabihin mo masamang tao pa yan, pero pag Robin Hood nga, di ba? Oo. Masama yung ginagawa niya, hindi tama. Pero nakakaramdam siya ng kaligayahan kapag alam niyang nakakatulong siya. Oo, ayan. Diba? Pero mali yung Oo, pamamaraan. mali yung way, ganyan, Oo. 'di ba? Pero yung nga, yung general yung feeling na alam mo nakatulong ka, Mhm. reward na yun eh. Yes, oo. Diba?
Ang ganda naman ng story ni Ay, Camille. gandang Camille. The story of the good jow. Ayan. Oh. Taray, meron tayong bagong words sa ating vocabulary. Hindi lahat po ng badyaw ay masama. May mga good jow! Good job and good job. Good jow! Salamat Camille for sharing your story with us. Ayan. Alright, so hanggang dito na lang muna kami. Siyempre, kami po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandito. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!